everyone! Welcome to my vlog. And today's video guys, nakikita nyo ba yung sa likod ko? Mag-fridge tour tayo. So guys, dumating na yung mga vegetables namin. Kasi magra-Ramadan na. So, kailangan namin mag-stock ng mga vegetables and fruits for good for 1 month. So guys, ito pa yung dumating ngayong araw. Marami tayong tomatoes. So guys, marami tayong bell pepper, carrots, marami tayong eggplant, and then marami tayong cucumber, and then siling mahaba, tapos may cabbage, and then may mga sitaw, bagyo beans, and then ito, marami tayong ganito, marami tayong stock na ganito kasi kailangan yan sa luto. At saka marami tayong tomatoes. Yung fruits namin guys, ito pa lang. Tapos may mga yogurt tayo. Konti pa lang yung fruits namin. Tapos we have a lot of garlic. Isang carton yun guys. Tapos yan sa ilalim onion. Tapos ayun pa guys, stock namin. Kalabasa. Ang laki ng kalabasa guys. Ang laki. At saka yung watermelon. So guys, naalala ko yung kalabasa ng tinanim ng mga kapatid ko. Walang bumili kasi nga lockdown. Sayang kung So guys, yan lang po ang ipapakita ko sa ngayon, and thank you for watching guys. See you on the next one.